for the purpose assault. Kasi sa sundalo sa atin. Okay. Pansinin sir. Okay, 60. Ilan yung naman? Ilan yung yun? Ready. Pansinin din sir yung paggamit niya. Ginamit ito. Lockpad niya sir. iPad. Balik pa rin sir. Kaya yung recoil nito sir. Okay. Pirates, are you ready? Wag kayo na. 60 ano na yun. Okay. Hi. Kunin. Load. Pan siya. Hindi na ayos ang bala. Pass mo. Oh, safety. Safety. Okay, up. Up ka, assistant. Tingnan mo yung balik na ipit. Up. Wag nang ibuloy. Cut. Okay.